Hello kaibigan, ang dami talagang snow. Hanggang ngayon snow pa rin. Busy ang mga tao naglinis ng mga sakyan nila. Grabe. Yan o, hinihila na nila yung yan. Kasi yung gulong nila mga kaibigan kapag ganyan, hindi all-wheel drive. Maganda talaga kung all-wheel drive ang gulong kapag winter. Kaya sa amin, ang gulong namin merong pako. Yan ang the best. Thank you for watching guys. Bye-bye. Yan tao na yan o naglilinis. Yan. Thank you for watching.